Ang tilapyang Pampanga ay 120 na kilo. Tapos ang tumpok ng ating mga bangus na pandaing ay 100 pesos. Magkano sa ganito mo? Sa Charita? 100 kilo? 100 pesos na per kilo, no? Magkano po si lumot? Shout out para kay Boss Alan Lumot, 220 ang kilo ni Boss Alan. 220 na per kilo ng pusit lumot. Ito po yung isdang big head. Tapos mga tumpukan din po ng mga bangus pandaing. Magkano sa isdang big head? 150. 150 na per kilo. Tapos meron din po isdang tanigi. Ayan, ito po yung isdang tanigi. Oh. 200 pesos na per kilo. Pugita po dito ay 150 na per kilo. Magkano per kilo mo ng gulyasan? 120 lang, boss. Ayun, 120 na per kilo ng kanyang isdang gulyasan. No? Good morning. Wala ka bang kakatayo na isda na malaki dyan? Yung mga latag ng dalagang bukid. No? Magkano ang mga tumpukan mo? Ay, 100 pesos sa mga latag ng dalagang bukid. Ang kilo? 120 na per kilo. Sa shoutout ka ba? Shoutout sa Bayong Family dyan sa Taga Perez. Ayun, shoutout sa mga taga Perez. Ang mga cream dory po natin sa halagang 80 pesos na per kilo. Hipon dito ay 260 hanggang 270 na per kilo. Bumaba ang mga hipon po natin sa Malabon Fish Market. Tapos mga bisugong bato, 150 ang per kilo. Wala ka ibang... Ang ganda ng tawilit. Magkano ang kilo niyan, te? 100 pesos, ang lalaki, oh. Tawilis? Ang daming tawag dito, lapat, tunsoy. So, shoutout, Lodi. Dito po ang kanyang per kilo na mga taong ay 40 pesos. Marami ng ani ka mo. Sobra ani. Ako, Ito, magkano? 130 ka natin. ayun, 260 na per kilo ng isdang bakoko. 160 po sa mga isdang tulingan, no? Tapos ang pampano po natin ay 350 na per kilo. Limasag, 150 lang po, sir. 150 sa mga latag ng alimasag na naka-plastic na, no? Sa mga tawag dito dalagang bukid, 120 lang, sir. 120 na isang plastic, no? Tapos 120 naman po dito yung tilapyang Batangas. Good morning, shout out Lodi. Yan, shout out sa mga customer niya na laging namimili ng tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Mga pusit kalawang po natin dito ay 160. Dito po sa mga malalaki ay 170. So ang mga per piraso ng paninda ni Boss Paeng na bangus ay 130, 100 pesos, 120. Yan po yung mga kada piraso na binibenta niya po dito na mga bangus dagupan. So walang ginagawa si Boss. Alright, so good morning po sa ating lahat. At dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay mag-a-update tayo ng mga panibagong latagan. At alamin na rin natin ang kanilang mga presyuan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Dito po ang per kilo po ng kanilang mga yellowfin tuna sa halagang 140 na per kilo. Ang tilapia magkano? 100 pesos sa tilapyang Batangas. At ang ating mga gulyasan ay 130 na per kilo. Ang ating pong isdang buging ay 100 pesos na per kilo. So sariwang mga latagan po yung nakikita po natin ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang tilapyang Pampanga ay 120 na kilo. Tapos ang tumpok ng ating mga bangus na pandaing ay 100 pesos.
Alright, so magkalam-alam pa rin tayo ng kanilang mga panibagong latag dito sa bayan po ng Malabon. So, shoutout sa'yo, kaibigan Tinong. Shoutout kay Boss Onse. Ito, shoutout. Gagaling ko rin yung abot yung anak at puro lalaki. Tayo-tayo mo pagkanalo ko mga level dati kasi lalaki. Tumpukan po ng ating mga dalagang bukid dito sa halagang 100 pesos at meron din po silang mga panindang 50 pesos, no? Magkano sa ganito mo? Sa Charita? 100 kilo? 100 pesos na per kilo, no? So, shoutout sa inyo dyan. Shoutout. Magkano po si Lumot? Shout out para kay Boss Alan Lumot. 220 ang kilo ni Boss Alan. 220 na per kilo ng pusit lumot at ang ating mga alimasag ay 150 na tumpok. Magkano tawad siya? Parang bubugang ka niya lang. Bubugang, bibilugan ka niya. Ayos ah. Wala pa, hindi pa ako nakaano eh. Pag ano, bigyan ko kayo. Dito po ang tumpukan po ng mga hipon ay 50 pesos. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito, no? Yung sa torsilyo po natin 150 na per kilo. Tapos ang gulyasan ay 120. Ang dilis po ay 100 pesos. So mga presyuhan ng kanilang latag po sa Malabon Fish Market. Ito po yung isdang big head. Tapos mga tumpukan din po ng mga bangus pandaing. Magkano sa isdang big head? 150. 150 na per kilo. Tapos meron din po isdang tanigi. Ayan, ito po yung isdang tanigi. Oh. 200 pesos na per kilo. Meron pa may mga tawad. 180. Iyon, ang kagandahan, may tawad pa. Tapos ang ating mga pugita po dito ay 150 na per kilo. Shout out kay Jeff Baliw, anak ni Mang Ramon. So, shout out kay Jeff Baliw na anak ni Don Ramon. Ayun, shout out kay Junel na asawa ni Junisha. So, yan po, may mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga isdang bato na nakikita po natin na latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Gulyasan. Magkano per kilo mo ng gulyasan? 120 lang, boss. Ayun, 120 na per kilo ng kanyang isdang gulyasan. No? Boss, thank you. So, yan po yung mga tumpukan po nila dito, no? At ang hipon naman po ay alamin natin ang kanyang mga presyo. Boss, magkano presyo mo ngayon ng hipon? 260. Ayun, ang presyo. 260? 260 na per kilo ng kanyang mga hipon. Yan po ang mga tumpukan, no? Kacharita mo, magkano presyo? 100 ng kilo. Tapos may mga tumpukan din po siya dito sa halagang 100 pesos na. Boss, salamat. Ba't sa'yo kape? Kaya nga eh. Good morning. Wala ka bang kakatayin na isda na malaki dyan?
Yung mga latag ng dalagang bukid. No, magkano ang mga tumpukan mo? Ay, 100 pesos sa mga latag ng dalagang bukid. Ang kilo? 120 na per kilo. Sa shoutout ka ba? Shoutout sa Bayang Family dyan, sa taga Perez. Ayun, shoutout sa mga taga Perez. So, shoutout kay Boss Alan Picardal. Picardal ng Tunsuya. Tunsuya Brothers. Ito, 100 pesos din. So, shoutout kay Kagawad Eric Galliano. Namimiss ka na ng mga tropa dito. Matagal ka na raw hindi pumupunta. Shoutout sa'yo. Sana mapanood mo to, Boss Eric, Kagawad ng Tondo. Shoutout. Ito po si Jeff Baliw. So marami tayong nakikita mga latagan na ngayon ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga latagan ng alimasag, oh, lalaki. Kaya lang wala tayong nakitang nagbabantay, no? Alright, so abante na tayo dito sa Malabon Fish Market kung saan ay marami rin pong mga namimili ngayon pong araw ng Biyernes. Sige, tipot-pot, salamat. Alright, dito po ang mga cream dory po natin sa halagang 80 pesos na per kilo. Tapos ang ating mga tulis at mga tawilis dito ay 80 pesos ang kanilang mga per kilo, no? 70 pesos sa mga dilis. Tapos ang mga latag ng mga hipon dito ay 260 hanggang 270 na per kilo. Bumaba ang mga hipon po natin sa Malabon Fish Market. 300 na puhunan yan. Lagyan na ng ganyan yan. Dito po ang tumpukan po natin ng mga bangus pandaing ay 100 pesos. Tapos mga bisugong bato, 150 ang per kilo. Wala ka ibang latag. So ayan po yung mga mamimili natin na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Wala tayong pampangat sa ubas. Okay, thank you ha. Oy, boss, Dando. Magkano hipon mo ngayon? 280 lang, boss. 280, big size na po. Quality. Malalaking hipon na po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? Nakaraan, boss, Dando, di ka nag-vlog. 200 lang. Oh, hanggang 180. Ang 180. Nakita ko dun sa mga ano ni Kuya Ed. Ayun, kumuha sa amin yun. Ang dami na, tanghali na. Binagsak nga presyo ng mga hipon. Ano? Kumuha ka na. Sa piraso lang yan, naligaw lang yan. Thank you ha, salamat. Dito po ay 170 no, na per kilo. Tapos 130 naman po sa mga paninda nilang tilapiyang malalaki na masarap iihaw. Yan po yung mga latag ng presyo ng tilapiyang Batangas po. Magkano presyo ng hipon mo ngayon? 280 lang, boss. 280 na per kilo. Jumbo size pa rin po ang kanyang mga paninda rito na hipon, no? Tapos ang mga tilapiyang Batangas ay 110 na per kilo. Oh, ano? Maglimang isip ka na bago magdalawa. Yan po yung mga islang tawilis na masarap, ano? Ito yun, no? 150 po sa mga per kilo ng kanilang mga pugita. Tapos ang ating mga yellow pinto na ay 140. Ang ganda ng tawilis. Magkano ang kilo niyan, te? 100 pesos. Ang lalaki, oh. Tawili. Eh, ang daming tawag dito. Lapad, tunsoy. So, shoutout, Lodi. Tawilis, di ba matulis yung
Yung pag ano, pahaba siya. Yan po yung masarap kasing ano eh, ituyo. Hipon mo magkano? 260 to 80. 260 hanggang 280 na per kilo. Dalawang klase po. Dalawang klase, no? Jumbo size tsaka large o ano, no? 260 hanggang 280 na per kilo ng hipon. Mm. $150 sa per kilo ng ating mga yellowfin tuna at ang kilo po ng mga tahong ay 40 pesos na kilo. No? So shout out po te. Ayun, shout out sa mga taga Cavite. Ayun, shout out. Tapos 140 po dito yung mga paninda nilang dalagang bukid at ang buging po ay 90 pesos na kilo. Ito po ay Flex, Mami, ano ka nami? Magkano ang kilo mo ng hipon, Pogi? 250. Yan po yung per kilo ng kanyang hipon, no? So mura yung hipon niya, no? 250 na per kilo. So dito po ang kilo naman po ng ating hipon din ay 280. So sa mga hipon, jumbo size na po, no? Napakababa po ng mga presyo. Ayan, ang lalaki po ng hipon nila. 280 lang po dito sa Malabon Fish Market. Jumbo size na po, no? Dito po ay 270 naman ang per kilo ng hipon. Medyo bumababa na mga presyo ng kanilang mga panindang hipon sa Malabon Fish Market. So dagsa po ang mga hipon dito, no? Ang daming mga latagan. Dito po ang kanyang per kilo na mga Ito lang. taong ay 40 pesos. Marami ng ani ka mo. Sobra ani. So shoutout po sa mga apo. Shoutout po. Ayan. So yan po yung mga kilo po ng kanilang panindang mga tahong, no? Tapos may isang tulis, napakasariwa po niya, no? Bakoko, tawilis, alimasag. Ang lalaki ng kanya mga isang tawilis, no? Magkano kilo? 100 pesos. Bakoko. Ito, magkano? 130 kalate. Ayun, 260 na per kilo ng isang bakoko. At ang alimasag na napakataba. Buhay na mga alimango, tsaka yung mga sariwang buhay na mga ano, hipon na masarap sa mga kokoy. Saktuhan lang yung mga laki niya, no? At buhay na mga alimango. Tapos yung mga presyuhan ng kanilang mga latag po dito ng mga gulay, no? Papaya, may prutas din po tayo ng mga papaya na hinog, no? So madalang tayo makakita dito ng mga nagtitinda po dito ng mga talong dahil mataas po ang presyo. Kahit mga okra, ganun din po ang mga presyohan. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga prutas.
So mga tumpukan po ng mga apple po dito ay 3 pieces 50 pesos. Lemon ay 50 pesos din, mga kada tumpok. Tapos seedless po natin dito ay 70 pesos na kalahating kilo, no? Kiat-kiat ay 120 na per kilo, no? So shout out Lodi. Shout out. Magkano ang ayun? 120 na paninda niyang mga yellowfin tuna, no? Nandiyan ka pala sa sulok, ah. Dito po mga panindang bangus nila ay 50 pesos na isang piraso, 130 isang piraso, 160 po sa mga istang tulingan, no? Tapos ang pompano po natin ay 350 na per kilo. Tapos 180 sa mga pusit kalawang. Dito po ay 50 pesos na kilo ng ating tahong. Si Mayra, wala kang paninda ngayon, talaba. Walang mahango. Si Mayra, salamat. Alright, dito tayo sa mga nagbebenta rin po ng mga galunggong, tilapiyang Batangas, sa kanilang mga latagan. Magkano yung mga naka-plastic mo na alimasag? 150 lang po, sir. 150 sa mga latag ng alimasag na naka-plastic na, no? Sa mga tawag dito, dalagang bukid, 120 lang, sir. 120 na isang plastic, no? Tapos 120 naman po dito yung tilapiyang Batangas. Good morning, shout out Lodi. Yan, shout out sa mga customer niya na laging namimili ng tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Pa-shout out naman. Shout out di bossing, oh. Pa-shout out ka ba, kuya? Ayan, shout out si kuya. 160 na per kilo ng kanyang mga isdang galunggong. Sa mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos. So yan po yung mga nakikita natin latagan dito na abot kaya ng ating mga bulsa, no? Tapos ang hipon naman po natin dito ay 280 na per kilo. So magaganda yung hipon natin, mga jumbo size na po ito. 280 na per kilo. Tapos sa mga pusit kalawang po natin dito ay 160. Dito po sa mga malalaki ay 170. So ang mga per piraso ng paninda ni Boss Paeng na bangus ay 130, 100 pesos, 120. Yan po yung mga kada piraso na binibenta niya po dito na mga bangus dagupan. So walang ginagawa si Boss Paeng. Boss Paeng, sa shoutout ka ba? Shout ko pala sa mga soke ko. Bumili na ngayon kasi sa linggo tataas na yung bangus natin. Ayun, yun yung sinasabi ni Boss Paeng. Pagdating ng linggo ay tataas ang mga presyo ng mga bangus. Pagdating ng linggo. Nag-stock na ako ng marami, oh. Ayun, oh, nag-stock na si Boss Paeng ng kanya mga panindang bangus dagupan. Ayan, oh. Dami, no? Wala pa tayong 50 ay parting pa lang. Tuha natin dito ay 50 pesos na isang piraso. Boss Paeng, salamat ha. Thank you. Isang daan tayo, madam. Kapantalan nyo hanggat pura yan. Sabado linggo, tataas yan. 120, malulutong. Alright, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyon ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili. At ang mga hipon po natin dito ay medyo bumababa na po ang mga presyon at dagsa po ngayong araw ng Biyernes. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At sa mga timburautan dyan, shout out sa inyong lahat. So
So anyway, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Bye bye na po. God bless.